If smoke is present, please keep low and follow the path. Huwag na po kayo makailatay. Hindi mo naghuwat. Away mga ID na Halika na. Ganun lang. Matalisod ako, girl. Kitang-kita sa vlog. Yan. I see you looking at my fiancé. Ito ba yun? Oras tayo nag-start nito. 8:40. Dito na maganda. Ay, na ano na siya before. Ang lawak din pala. So, iba-ibang pang-klaseng mangrove ang nakatanim dito. Kasi may mga pangalan eh. Ito, bakhaw ba to? So, ayan guys, we're still here sa mangrove, Oboob mangrove. Ayan. Hindi naman namin alam na ganito pala to kahaba at kalaki. So, nandito na kami for 30 minutes or more than 30 minutes. Like, grabe. Nakakainis! You're so arte. Like, inner. Itutulak kita dito. Naduduling na ako. Hayaan niyo siya. Oh, tanga. Sayang din nakuhanan. So, ayan guys. Balitaan namin kayo pag nakita na namin yung exit. Bye! So, ayan guys. Finally, nahanap namin ang exit. Congratulations. Di kami naligaw. Di kami bobo. Hindi kami oboob. So, yeah, pabalik na kami sa Tricycle for our next destination, which is lunch. Agad-agad! Lunch kasi napagod kami. Nagutom kami. So, wag nyo kaming i-judge, diba? Pwede naman mag-early lunch. Oo nga. Brunch, oh. Ay, Brunch ba talaga? oo. Sige na. Bye-bye. Yung Check natin itong Ata? Buko? Bag? Ah, dun. Nandun sa kabila yung bag. So, our next destination is Sandira. ano ko lunch? Hi, lunch! Sandira Beach. Busog pa daw kami. Walang ilaw. Sandira Beach. Mag-beach muna tayo habang payat pa. Oo. Manipis lang siya. Wala pang ano.
Okay. So, ayan guys. Nandito kami ngayon sa Sandira Beach. Oh. Yes. Bakit ka nandito? Para mahiga at matulog. Dito kami para humiga at matulog. So, wala pa kaming mga tulog. Oo. Pero hindi yung mangrove kanina, wala naman. Or siguro kasi hindi na ano yung water. Kumay na. Ito lang narinig. Day. Nawag kita. Baliw. Video mo, girl. Oo, baka... So, now, we're here at Ogtong Cave. Actually, it's Santa Fe Beach Club. Yung Ogtong Cave ay nasa loob ng Santa Fe Beach Club. So, may Ay, entrance. sorry ma'am. May entrance. Na 200. 125 per adult. And then, pwede nang mag-sightseeing, mag-beach, mag-pool, tsaka cave. Okay, Yeah. that's all. Thank you. you. Sundan lang ang signage. Follow the Leader. sign. Follow the leader. Ay, ito. Ay, ito na eh. Medyo maliit lang pala siya. Oo. What is? This is the pool. Okay. So, yan. Ito yung swimming pool. Ayan. Pwede din dyan, pero marami ng swimming pool sa Manila. So, hello. Ano namin ko sa swimming pool? May dagat naman. So, on the way na kami sa... Ba't galit ka? Ba't galit? May Huwag ka na anger magalit, issues. ma'am. Bakasyon tayo, ma'am. Sorry. Kala ko sa trabaho. Normal So, kasi. we're on the way to the beach. No, I don't think so. Saan mo gusto naman? Dito, sa may pagkain. Kaya ako pa tinuturo sa'yo. May milk tea. Kaya nga yung strawberry. Ay, strawberry kasi nakita. Saan na ang beach? Ayan yung beach, pero hindi namin alam kung saan.
Yes. Anong masasabi mo, ma'am? Sarap. 35? Isang plastic. Ilang piraso? Medyo madami din. May laman ba lahat? Yun lang. Titignan natin. Mukbang. Tapos itong isa, oyster. Ano nga yun sa Tagalog? Talaba. Talaba. Talaga? Talaga ba? So, ayan. Ito siya. Ayan siya, itsura niya. Tapos, titignan natin yung loob. May laman, wala. Hindi sila ng suka. Ano yan? Wait lang. Okay, nakadikit. Ayan. Parang tahong lang din pala siya. So, ihaw. Oo. Mainit. Pero nakaihaw na na Naka-close. Oo. Ano, ma'am? Ano masasabi mo? Masarap. Okay. Okay. Ang cute ng buko nila, no? Dito kami ngayon, guys, sa harap ng resort namin. Ipakita mo ang resort. Sorry, yung kamay ko pala kita. Diba ang ganda? Ayun, yun. Dito kami nakastay ngayon. Talaga ba? Oo, habang kumakain ng talaba. Talaba ba? Talabat. Asan yung suka? Dito. So may nakataas yung ano ko pa ako. Tapos mag-chismisan tayo. Ala, ang dami na. Diba? Ang sarap. Quick. Ito, anong lasa? Quick. Parang tahong din. Di pa ako nakapag-try ng ganito lang. Gusto mo yung parang tahong din. Bakit kaya suka? Para hindi man. Ito pala itsura niya kapag hindi mga bake. Ano parang itsura niya kapag Pero ito? fresh kasi siya eh. Kain na kami. Scallop, ma'am. Kumakain na nga kami. Thank you. Mamaya, kaya bukas. Lasang dagat. Ng dagat. Ano ba lasa ng dagat? Maalat. Maalat. Hindi, alam mo yung dagat. You get me? No, I don't get you. Dagat. Alam mo dun sa Yakika, yung kininginan namin, may ganito. Okay naman. Kaso hindi nga. Tama na. Kaso hindi nga babalik-balik. Baka gusto mo. Pasok ko na mic ko. Ayaan ko pa naman sana sila Yesha. Doon na nga lang. Kasi nga ayaw rin. Kasi nga si Yesha ang alam lang nga kainan. Samji? Pizza Hut at saka Tsaka Shakey's. Tsaka Tropical. Tropical. Bagay kasi kahit naman ako nun ang alam ko lang din kainan fast food. Lahat naman tayo. Ito na lang. Ito lang naman tayo naka-discover ng ganyan Kasi may pera na. Oo. Kala pa magkatugunod lang. Meron na po. Meron na po. Salamat. Ayaw ka! Hi guys! Ayan.
It's already, what time is it? Well, 11:37. And we're going back to our hotel. Galing kami ng MJ Square. Ayan. Oh, kamusta ka naman? sabog. I tried liquid marijuana. Yeah, and Yolanda number 1. Number 1 pa lang yun, ha? Number 1. at saka yung Sex on the Beach. Beach. Medyo matamis sila. Yung Yolanda ang bet natin, no? Medyo Ayan. maasim. Yan. Maasim. Bet namin kasi maasim. Maasim. Dapat may asim pa. Char! So, ayan. We're walking back na to our hotel. Hotel. Yeah, hotel. Cottages. Ayan. Tapos, naghahanap kami ngayon ng cup noodles dahil gusto namin ng sabaw. For the hangover. Yes. So we're gonna wake up ng 6 a.m. So we can do the boat trip On at 8 a.m. on Virgin. Sa Virgin Islands. Islands. So, yun lang guys. Update lang namin kayo. Buhay pa kami. Buhay pa kami as of the Oo. moment. Hindi natin sure later. Yes. Mamaya, Peggy na. Char. Sige na. Check nyo na lang. Bye.